Good news mga hangal dahil maaari na akong makasahod sa YouTube sa darating na ikadalawamput-anim ng Enero kaya naman bilang pasasalamat sa walang sawanyong suporta ay ibabahagi ko sa inyo ang maliit na parte ng aking kinita kaya naman na desisyonan kong magpa ng maliit na halaga kung saan maaari kayong manalo ng limandaang Primordial Stones, dalawandaang Primordial Stones at tatlong tag-isandaan na Primordial Stones. Kung nais mong sumali ay e-comment mo lamang ang iyong GCash number sa ibaba hanggang sa dumating ang araw na makuha ko na ang sahod at wala ka ng ibang gagawin dahil ayaw ko na kayong pahirapan pa. Para sa mas malinaw na impormasyon ay basahin mo lamang ang pin comment ko sa ibaba. Muli maraming salamat sa inyong lahat. Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan si Chin Yan ay napagtagumpayang makuha ang mga kayamanan na nakamarka sa mapa at bukod pa dyan ay matagumpay niya ding nabigyan ng leksyon ang hangal na si Wang Rong. Kaya naman bumalik na siya sa kanyang grupo subalit mula sa malayo ay natanaw nilang lahat ang labanan ng dalawang martial ancestor realm na batid ni Chin Yan na isa si Princess Miao Miao roon. Makalipas ang limang araw ay dumating na ang nakatakdang araw ng pagbubukas ng Marshall Serendipity Pavilion kaya naman agad na nagtipon ang mga nais makasaksi sa kaganapan sa iisang lugar. Habang hinihintay ng mga manunood ang apat na pinakamalakas na sect sa bansa ay pinag-uusapan nila ang nangyaring labanan sa pagitan ng dalawang Marshall Ancestor Realm kung saan ang isa pa daw dito ay namatay matapos ang madugong labanan na umabot ng isang araw at isang gabi. Makalipas ang ilang sandali ay unang dumating sa apat na pinakamalakas na sect ang Mystic Spirit Sect kaya naman labis itong ikinabigla ng mga naruroon. Sa pagdating nila Chin Yan ay agad na nalipat ang mga usap-usapan sa kanila dahil hindi maiwasang mamanghan ng mga ito sa mga batang disciple na nakikita nilang nagtataglay na agad ng lakas ng Half-Sian Realm si musician na hindi komportable sa maraming rogue cultivator na nakapaligid sa kanila ay tinanong ang elder kung bakit andi dito ang mga ito gayong ang apat na pinakamalakas lamang na sect ang maaring makilahok sa Marshall Serendipity Pavilion. Sumagot ang elder sa tanong ni musician at sinabi na ang mga rogue cultivator na kanilang nakikita ay mayroong ibang pakay dito na malalaman nila mamaya pagdating ng nakatakdang oras. Maya-maya pa habang ang lahat ay abala na mag-usap-usap ay naramdaman na nila ang matinding paggalaw sa malawak na karagatan at senyales ito ng paglabas ng Marshall Serendipity Pavilion kaya naman labis na nagsaya ang mga cultivators. Hindi rin nagtagal ay tuluyan nang lumabas ang Marshall Serendipity Pavilion sa mismong gitna ng karagatan at isa itong mataas na tore na naglalabas ng kakaibang liwanag. Maging si Chin Yan ay hindi naiwasan na mamanghanang makita niya ang paglitaw mula sa ilalim ng karagatan ng Marshall Serendipity Pavilion na maraming mga palapag. Sa sobrang pagkainteresado ni Chin Yan sa Marshall Serendipity Pavilion ay agad niyang ginamit ang kanyang divine eyes para tingnan ang kalagayan nito sa loob subalit bigo niyang makita ito gayong masyado pang mababa ang kanyang cultivation level para magamit ng lubusan ang divine eyes. Habang ang lahat ay abala sa pagtingin sa Marshall Serendipity Pavilion ay bigla silang nakarinig ng sigaw mula sa likuran na nagsasabi na dumating na rin ang Flying Sword Sect kaya naman agad silang lumingon sa likuran. Sa kanilang likuran ay makikita ang mga cultivators na talaga namang hindi maikakailang mula sa Flying Sword Sect dahil sa mga espada na nakalagay sa kanilang mga likuran. Sa pagdating ng Flying Sword Sect ay nakaramdam ng labis na pagkamangha ang mga rogue cultivators dahil agad nilang naramdaman ang malakas na sword intent ng bawat isa sa kanila. Ang elder na nagunguna sa Flying Sword Sect ay agad na nilapitan ng second elder na si Zhang Taiyi nang wala man lang paggalang para tanungin kung bakit siya naririto dahil base sa kanilang pagkakaalam ay ang third elder na si Mo Qing ang dapat na naririto ngayon. Ang second elder na si Zhong Taiyi -hi ay hindi nagustuhan ang tono ng pananalita ng hangal na si Elder Fang kaya naman sinagot niya ito na wala siyang balak na makipag-usap sa kanya at kung maaari ay huwag siya nitong kausapin dahil ayaw niyang pumaslang ng isang elder mula sa ibang sect kaya naman inutusan niya itong lumayo-layo sa kanya. Si Chinya na pinagmamasdan lamang ang sagutan ng dalawa ay napansin ang tumabi sa kanya na martial artist. Dahil naramdaman niya na isa rin itong ativistic cultivator na base sa kanyang tansya ay may lakas ito ng second layer si Anton Realm. Napansin ni Elder Zhang na tila naging interesado si Qin Yan sa martial artist na lumapit sa kanya kaya naman binigyan niya ito ng private message para ipaalam na ang lumapit sa kanya ay si Huang Kei na mayroong 10th grade yellow rank martial spirit na isa sa magiging matinding kalaban ni Qin Yan sa martial serendipity pavilion trial kaya naman kailangan ni Qin Yan maghanda para doon. Si Qin Yan na narinig ang mensahe ni Elder Zhang ay agad na ginalaw ang kanyang ulo hudyat na naunawaan niya ang nais nitong ipahiwatig sa kanya na mensahe. Ilang sandali lamang ang lumipas matapos makarating ang Flying Sword sect ay maririnig na sa mga cultivators ang mga hiyawan dahil dumating na rin ang Qingnu sect sa lugar. Ang lahat ng mga rogue cultivators na naruroon ay hindi mapakali sa pagdating ng Qingnu sect dahil para sa kanila ay labis na maganda ang bawat martial artist na kabilang dito gayong ito lamang ang natatanging sect na puro babae lamang ang mga martial artist na kabilang sa kanilang sect. Si Wang Rolang na agad nilibot ang kanyang paningin ay agad ding napansin si Huang Kei ng Flying Sword sect kaya naman pinuntahan na niya ito para kamustahin. Ang dalawang hangal ay nagharutan sa harap ng maraming cultivators nang sabihin ni Huang K. kay Wang Ro na hihintayin niya ito sa kanyang kamamamaya pagkatapos niyang maging rank 1 sa magaganap na Marshall Serendipity Pavilion Trial. Makikita na ang hangal na si Wang Rolang ay agad na sumang-ayon habang kinikilig pa sa nais mangyari ng hangal na si Wang K. Ang mga hangal na cultivators na nagpapantasya sa hangal na si Wang Rolang ay biglang napaluhan ng marinig ang usapan ng dalawa. Maya-maya pa ay natanong na rin ni Cheng Suer si Qin Yan kaya naman dali-dali niya itong tinawag ng may matatamis ng ngiti para batiin ito. Sa ginawang pagtawag ni Cheng Suer ay nabigla si Qin Yan dahil batid niyang pagpipiestahan sila ng mga cultivators gayong iisipin ng mga ito na mayroon silang relasyon. Makikita sa likuran ni Qin Yan ay nauna nang nagbigay ng mga pang-aasar sila hulong at nagpanggap na lamang si Qin Yan na inuubo. Dahil sa ginawang pagsigaw ni Chen Sur, ay nalaman na din ng hangal na si Wang Rolang na naririto si Qin Yan at napagtanto na niya na kabilang pala ito sa Mystic Spirit Sect. Agad na tinuro ni Wang Rolang si Qin habang sinusumbong kay Huang Ke ang nangyari sa kweba na pangbubuli sa kanya ni Qin at dinagdagan pa niya ito na ninakaw ni Qin Yan ang kanyang mga crystalline flowers. Dahil ang hangal na si Huang Kei ay mayroong dugong hangal ay agad siyang naniwala sa sinabi ng kasintahan niyang hangal at binigyan ng matalim na titig si Chen Yan. Si Chen Suer na batid ang totoo ay hindi nag-atubiling ipinagtanggol si Chen Yan at sinabi ang totoo patungkol sa pagtatangka ni Wang Ruoeng na pag si Chen Yan subalit dahil mahina ito ay hindi ito nagtagumpay bagkus ay nagdanas lamang ng matinding kahihiyan sa kamay ni Chen Yan. Bagamat nasabi na ni Chen Suer ang totoo ay nagpatuloy pa din ang hangal na si Huang Kei sa pagkompronte kay Qin at makikita na nilabas agad nito ang kanyang aura kasama ang sword intent para sindokan si Qin Yan subalit hindi man lang kumurap si Qin dahil masyado itong mahina kumpara sa kanyang saber intent. Si Elder Zhang na ayaw ng gulo bago magsimula ang Marshall Serendipity Pavilion Trial ay agad na pinigilan ang dalawa at pumagit na subalit tinuwanan lamang siya ng hangal na si Elder Fang at sinabi na pabayaan lamang ang dalawa dahil isa lamang itong away sa pagitan ng dalawang disciple kaya naman hindi na dapat ito pinakikialaman nilang mga elder. Maging ang hangal na elder na Xing Nu Sect ay sumang-ayon sa sinabi ni Elder Fang kaya naman hiniling nito na wag nang makisali pa si Elder Zhang at hayaan na lamang na ng mga disciple ang kanilang problema sa isa't isa sa isip-isip ng hangal na si Elder Fang ay lamang ang kanyang disciple kumpara kay Chenyan kahit na parehas itong atavistic cultivator kaya naman hindi niya palalampasan ang pagkakataong ito para mapahiya ang mystic spirit sect subalit lingid sa kanilang kaalaman na kung magkataon na maglaban ang dalawa ay madali lamang iyon ilalampaso ni Chenyan. Ang hangal na si Huang Ke ay nilabas na ang kanyang kahangalan at inutusan si Xinya na humingi ng tawad sa kanyang kasintahan para hindi na nila palakihin pa ang gulo subalit mariing sumagot si Xinya na wala siyang paki sa na pinagsasabi ni Huang Ke dahil kahit magtulong pa silang dalawa ni Wang Rong ay hinding hindi niya ito aatrasan. Dagdag pa ni Chin yan na kung patuloy siya nitong gagambalahin ay hindi na siya magdadalawang isip na paslangin silang dalawa sa harap ng kanilang mga elder kaya naman dinuro niya ang mga hangal sabay sinabihan na tigil-tigilan siya ng mga ito. Ang mga nakarinig sa sinabi ni Chin yan ay labis na nabigla dahil imbis na humingi ng tawad ay pinagbantahan niya si Huang Kei ng walang pag langan. Ang hangal na si Elder Fang ay biglang natahimik dahil hindi niya inaasahang hindi man lang magpapakita ng kahit katiting na takot si Chinyan sa kanilang harapan kaya naman iniisip niya na mukhang nagkamali sila ng inaakala patungkol dito. Ang hangal na si Wang Rolang ay hindi na napigilan na magsalita habang nanahimik lamang si Huang Ke at sinisita nito si Chinyan sa tono ng pananalitan nito at pagbabante sa kanilang buhay. Tinindigan ni Qin Yan ng dalawa at sinabihan si Wang Ruolang na lumaya sa kanyang harapan dahil wala siyang balak makipag-usap sa isang kagaya niyang hangal na minsan nang naduwag sa kanyang harapan. Si Huang Kei na kanina pa hindi sumasagot ay hindi na nakapagtimpi pa kaya naman galit na galit na itong nagsalita at handa ng makipaglaban kay Qin Yan dahil harap-harapan siyang binastos nito lalong-lalo na ang kanyang kasintahan sa maraming mga cultivators. Sa isip-isip ng mga hangal ay nanganganib na ang buhay ni Qin Yan dahil hindi nito kilala si Huang Kei kaya naman pangiti-ngiti na lamang sila sa gilin. Maging ang mga rouge cultivators na nakikita ang dalawa ay naniniwala na nasa dihadong sitwasyon si Qin Yan at nagpapanggap lamang itong matapang para hindi mapahiya. Habang ang lahat ay nag-aalala kay Qin Yan ay hindi naman maiwasang mag-alala nila hulong at Elder Zhang para sa kalagayan ng hangal na si Huang Kei dahil batid nilang ang lakas nito ay hindi man lang nangalahati sa lakas ni Qin Yan na kayang punos lang ng isang third layer Siantan Realm sa isang atake lamang. Bukod pa dyan ay kaya lamang pinigilan ni Elder Zhang ang dalawa kanina ay sa kadahilan ng natatakot siya na baka hindi magdalawang-isip si Chen Yan na bigla na lamang paslangin ang hangal na si Wang Ke gayong ang ugali ni Chen Yan ay labis na nakakatakot gayong wala itong sinasanto kahit na sino Habang umiinit ang tension sa pagitan ng dalawa ay may biglang nakisali na isang matabang martial artist na kadadating lamang at tinanong nito kung sino ang martial artist na nagpaliab ng galit ni Wang Ke na genius ng Flying Sword Sect sa pagdating ng isa na namang hangal ay agad na nalipat ang atensyon ng lahat ng cultivators na naruroon gayong batid nila na ito ang huling sect na kanilang hinihintay. Base sa aura na nilalabas ng mga bagong dating na mga hangal ay ito ang frame sect na kabilang din sa apat na pinakamalakas na sect sa buong bansa. Sa ginawang pag-antala ng matabang disciple ay hindi ito nagustuhan ng hangal na si Huang Kei kaya naman inutusan niya ang matabang disciple na tinawag niya sa pangalang Hao na wag itong makialam sa kanila. Nang marinig ng mga rogue cultivators na banggitin ni Huang Kei ang pangalan ni Wei Hao ay labi silang nabigla dahil ang disciple na ito ay sikat sa kanilang mga cultivators gayong kabilang ito sa mga super genius ng bansa kaya naman iniisip nila na isa lamang sa kanila Huang Kei at Wei Hao ang siyang manggunguna sa Marshall Serendipity Pavilion Trial. Maging si Elder Zhang ay hindi maitatanggi na mayroong ibubuga si Wei Hao at mataas ang chance na ito na ang isa sa makakuha ng mataas na posisyon sa trial dahil sa buong bansa ay kilalang kilala ito gayong bukod sa nagtataglay ito ng 10th grade yellow rank martial spirit ay ito rin ang anak ng flame sect leader. Bukod pa dyan ay idinagdag din ni Elder Zhang na kagaya ni Qin Yan ay naabot na rin ito ang minor success stage ng arcane realm kaya naman hindi maitatangging talentado din ito. Muling nagsalita si Wei Hao at sinabi kay Huang Ke na malaya siyang makisali sa ayaw manitut sa gusto dahil sa huli ay nakukuha niya ang kanyang mga gusto. Hindi na muling nakasagot si Huang Ke sa sinabi ni Wei Hao dahil batid niyang kahit sa ang anggulo tingnan ay wala siyang laban kay Wei Hao kaya naman hinayaan na lamang niya ito at wala siyang balak na patulan ito hanggat hindi sila nakakapasok sa Marshall Serendipity Pavilion. Dahil hindi na sumagot si Huang K ay nalipat na ang atensyon ni Wei Hao sa hangal na si Wang Roleng at nahumaling siya sa ganda nito na hindi na masama kaya naman sinabi niya kay Huang K na kung ibibigay nito si Wang Roleng sa kanya ay papayag siyang makipagkooperasyon ang kanilang flame set sa flying sword set. Si Huang Kei na walang bayag ay agad na sumang-ayon sa nais mangyari ni Wei Hao kaya naman pinaubayan na niya si Wang Rong dito ng walang pag-aalinlangan subalit makikita na hindi sumasang-ayon si Wang Rong dito gayong ang pangit-pangit ng itsura ni Wei Hao. Dahil mayroon pang pag-aalinlangan si Wang Rong kay Wei Hao ay kinumbinsi pa ito ni Huang Kei at sinabi na mas makikinabang silang dalawa kung pipiliin ito si Wei Hao dahil mas marami siyang makukuhang benepisyo dito kaysa sa kanya. Sa mga sinabi ni Huang K ay napabuntong hininga na lamang si Wang Rolang at nagsisisi na pinili pa niya si Huang K dahil duwag naman pala ito. Sa huli ay pinili ng hangal na si Wang Rolang si Wei Hao na mayroong mas pakinabang kay Huang K na madali lamang natakot sa mas malakas sa kanya. Ang hangal na si Wei Hao ay tuwang-tuwa nang makuha na niya si Wang Rolang at ipinangako niya dito na simula ngayon ay puprotektahan niya ito sa kung sino mang magtatangkang mangbuli dito. Ang dalawang hangal na Elder na nakitang pinaglaruan lamang ang kanilang mga Disciple ay walang naging kibu at tahimik lamang sa gilid dahil maging sila ay walang balak na kalabanin ang Flame Sect. Si Elder Zhang na nakikita ang mga kaganapan ay kinakabahan sa mga susunod na maaaring mangyari dahil base sa kanyang nakikita ay mukhang pagkakaisahan ang kanilang sect ng tatlong sect na bumuo ng maliit na alyansa. Maya-maya pa matapos makuha ni Wei Hao ang kanyang gusto ay binaling naman niya ang kanyang atensyon kay Chinya na kanina pa nandidiri sa ginagawa nilang kahangalan. Sa pangalawang pagkakataon ay muling nagsumbong ang hangal na si Wang Rong at nais nitong turuan ng leksyon si Chin Ang hangal na si Wei Hao ay agad na tinawag ang hangal na matanda sa kanyang likuran pati na rin ang iba pa nitong mga kasama at sinabi na bigyan ng leksyon si Chin Yan para ito'y matauhan. Dagdag pa ng hangal na si Wei Hao na wasakin nila ang cultivation ni Qin Yan at kung magkataon na protektahan ito ng Mystic Spirit Sect ay agad na magsimulan ng digmaan sa pagitan ng dalawang sect. Sa ginawang utos ng hangal na si Wei Hao ay agad na sumunod ang mga hangal at makikita na hindi man lang ito nagdalawang isip sa kanilang gagawin subalit bago pa man makakilos ang mga hangal ay agad na hinarang sila ni Elder Zhang at sinabi na sa oras na kumilos ang isa man sa kanila ay walang awa niya itong pagpapaslangin kahit pamaganap ang digmaan sa pagitan ng kanilang mga sect. Ang hangal na elder ng Qing Nu sect ay nakisali sa usapan at nagbigay ng mungkahi na sumunod na lamang si Elder Zhang sa nais mangyari ni Wei Hao dahil isang disciple lang naman si Qin Yan na hindi ganun kahalaga para sa kapakanan ng kanilang sect. Sa mungkahi ng hangal na elder ay hindi nagpatinag si Elder Zhang at buo ang desisyon niya na protektahan si Qin Yan hanggang sa huli kaya naman nilabas na niya ang kanyang aura at inihanda ang kanyang sarili na paslangin ng walang pag-aalinlangan ang kung sino mang lalapit kay Qin Yan. Lingid sa kaalaman ng lahat ng naruroon na kaya nagkakaganito si Elder Zhang dahil batid niyang dalawa ang Martial Ancestor Realm ang kasalukuyang backer ni Chinian at ang isa pa rito ay kasama nila sa Autumn Mountain na maaaring nagmamasid lamang sa paligid kaya naman kung magkataon may mangyaring masama kay Chinian ay tiyak na mananagot si Elder Zhang. Hanggang sa huli ay hindi nagpatinag ang hangal na si Wei Hao at binago na ang kanyang utos kung saan nais na niyang ipapatay ang lahat ng nariritong miyembro ng Mystic Spirit Sect kasama si Elder Zhang Subalit bago pa man sila tuluyang makakilos ay bigla silang nakaramdam ng isang matinding pressure mula sa isang malakas na nilalang at inuutusan silang magsipagtigil gayong dumating na ang Trading Alliance. Sa pagdating ng Trading Alliance ay agad na nanahimik ang lahat at team team lamang na pinagmamasdan ang mga susunod na kaganapan. Maging ang hangal na si Wei Hao na kanina pa agresibo ay hindi tinangka na kumibo dahil ramdam na ramdam niya kung gaano kalakas ang Trading Alliance gayong ang mga taga buhat pa lamang ng magarang chamber ay nagtataglay na ng lakas ng isang Martial Emperor Realm kaya naman hindi maitatangging sobrang importante ng nilalang na nasa loob nito at hindi nila maaaring kalabanan. Para maliwanagan ang lahat ng mga hindi nakakakilala sa Trading Alliance ay ipinaliwanag ni Elder Fang na ang Trading Alliance ay isang malakas na forces na naggalat sa lower district ng kontinente na mayroong malakas na impluensya na maging ang sacred places ay hindi kayang tangkahi na kalabanin ito subalit bagamat nagtataglay ng matinding sandatahang lakas ng Trading Alliance ay hindi naman ito nangingialam sa kaganapan pagdating sa martial world at tanging nakaton lamang ang buong atensyon sa mga malalaking auction pati na rin sa mga malalaking pasugalan sa buong bansa. Nang marinig ni Wei Hao ang sinabi ni Elder Fang ay nagmatapang itong tinanong ang Trading Alliance kung bakit nito pinigilan sila na atekihin ang Mystic Spirit Sect gayong wala naman pala itong paki sa Martial World at tanging nakafocus lamang ang buo nitong atensyon sa mga auction at pasugalan. Ang misteryosong nilalang na nasa loob ng chamber ay agad na sinagot ang tanong ng hangal na si Wei Hao at sinabi na para din naman ito sa kapakanan niya gayong hindi magiging maganda ang kahihinat na nila kung kakalabanin nila si Chin Yan. Dagdag pa niya na marami siyang impormasyon patungkol kay Chin Yan na kung handa silang makinig ay libre niya lamang itong sasabihin. Nang marinig ng mga elder ang nagsalita ay laking gulat nila na ang boses nito ay isang boses na nagmumula sa isang babae na ngayon lamang nila napakinggan dahil kadalasan ay puro kalalakihan lamang ang dumadalo sa mga ganitong kaganapan. Nang marinig ni Wei Hao ang sinabi ng misteryosong babae sa loob ng chamber ay bigla siyang naging interesado sa ibibigay nitong impormasyon kaya naman masaya niyang tinanggap ang alok nito at handa siyang makinig sa kung anumang impormasyon ang mayroon sila patungkol kay Chin Yan. Bukod pa dyan ay nais niya ring malaman kung bakit hindi nila maaaring kalabanin si Chinyan gayong isa lamang itong Outer Disciple sa Mystic Spirit Sect. Muling nagsalita ang misteryosong babae at sinimulan nitong ibahagi ang mga kaganapan kung paano pinaslang ni Chinyan si Lin Zixiao na nagtataglay ng 9th grade yellow rank martial spirit at kung paano nito naabot ang Arcane Realm kahit na nasa 8th layer body tempering realm pa lamang ito. Dagdag pa niya na napagtagumpayan din ni Chinya na talunin ang isang third layer Siantan Realm sa isang atake lamang sa naganap na outer domain trial kamakailan lamang kahit na nasa activisitic first layer Siantan Realm lamang ang level nito. Bukod pa dyan ay sinabi din ng misteryosong babae na base sa kanilang analisis patungkol sa background ni Qin Yan ay naging disciple ito ng Great Elder ng Mystic Spirit Sect at ng isa pang Martial Ancestor Realm na kamakailan lamang ay namataan na kasama ni Qin Yan na nagtungo sa Autumn Mountain na maaaring ikalawang master ni Qin Yan. Nang matapos sabihin ng misteryosong babae ang mga impormasyon patungkol kay Yan ay muli niyang tinanong si Wei Hao kung may tapang peren ba ito na kalabanin si Yan gayong batid na niya kung gaano kalakas ang backer nito subalit sa tanong ng misteryosong babae ay hindi man lang nakasagot ang hangal na si Wei Hao na tila ba natahimik na lamang sa isang tabi kasama ang hangal na si Wang Kei na labis na nabigla. Ang lahat ng nakarinig ng impormasyon na ibinigay ng misteryosong babae ay labis na nabigla at ilan pa sa kanila ay nakaramdam ng takot ng malaman na dalawang malakas na nilalang ang kasalukuyang master ni Chin Yan. Maging ang mga hangal na elder mula sa dalawang sect ay biglang nanlaki ang kanilang mga mata at nakaramdam ng matinding pangamba sa nalaman nilang impormasyon gayong labis na nakakatakot ang background ni Chinyan kung magkataon kaya naman laking pasasalamat nila na hindi natuloy ang labanan sa pagitan ng kanilang mga disciple. Ang hangal na si Wei Hao na simula umpisa ay puro kay abangan na ang pinapairal ay biglang naduwag kaya naman agad itong nagpakumbaba at humingi ng tawad habang inaamin na siya ay nagpadalos-dalos sa kanyang mga desisyon. Hindi pinansin ni Chin Yan ang hangal na si Wei Hao at ibinigay ang lahat ng atensyon niya sa hangal na nasa loob ng chamber dahil ang mga impormasyon na ibinigay nito sa publiko ay hindi maganda para sa kanya. Abangan sa susunod nating video ang magiging kaganapan sa pagitan ni Chinyan at ng Trading Alliance kung saan lantarang ipinakita ni Chinyan ang kanyang hindi pagrespeto sa kinakatakutan ng apat na pinakamalakas na sect. Sa pagpapatuloy din ng kwento ay tuluyan nang ang bumukas ang Marshall Serendipity Pavilion at magaganap na ang unang trial pati na rin ang malakihan na pasugalan na pinangungunahan ng Trading Alliance. Kung nais mong subibayan ang ating kwento ay e-open mo lamang ang notification bell pagkatapos mong mag-subscribe.